Ato ni Bay. Ako nga pala ang bisdak ng New Zealand. So, welcome, welcome, welcome po sa aking channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at pakiclick na po yung bell button para po updated kayo. So, kumusta nga ba po ang mga buhay ng OFW? So, New Zealand edition po. Bali, ngayon, uh, isishare ko po sa inyo yung nagiging experience ko po dito sa New Zealand. Uh, lahat naman po talaga dahil sa COVID-19, so, apektado po talaga ng lockdown. So, bali, nag-start po ang lockdown dito sa New Zealand noong March 23. So, yeah! bali, two months na po ngayon. So, sad to say po, 2 months na rin po ako walang trabaho. So, actually, nag-declared po dito ng level 4. Bali, 4 uh, weeks po yun. So, nag-alert level 4 po ang New Zealand. Kaya, lockdown po. Totally po. So, bali, ang bukas lang po talaga, yun lang po yung mga supermarkets. Yung mga hospitals. So, yun lang po talaga yung mga bukas. So, Salamat salamat po sa mga frontliners Maraming so, din po tayong maraming naglingkod para po uh, magsilbi So salamat salamat po sa ating mga kabayan So isishare ko lang din po sa inyo yung sitwasyon po dito sa New Zealand Hindi lang po sa Pilipinas kasi marami din pong mga uh, OFW Hindi lang po sa New Zealand pati rin po sa ibang bansa So sama-sama uh, na po kasing naapektuhan talaga ng lockdown So sa akin po, bali isi ko po sa inyo kung ano po yung nagiging sitwasyon dito sa New Zealand. So marami po tayong mga kababayan na umuwi po. Uh, simula nung uh, February, yung mga umuwi po talaga nung February, bali sad to say po, uh, hindi pa po sila nakabalik until now. So, apektado po talaga ang mga kababayan natin dahil sa COVID-19. Kaya ngayon po, ang nangyayari dahil sa lockdown po, marami pong mga kababayan talaga natin na wala po talagang trabaho. So yung mga umuwi po, isa po yun. Kamusta na po kayo dyan? Sigurado po eh, talagang hirap na hirap po tayo sa ating sitwasyon ngayon kasi alam naman natin na wala po talagang trabaho. At sa totoo lang po, kahit, kahit po dito ako sa New Zealand po ay talagang nag-alert level 2. Level 2 na po dito. Kaya lang po, ah hindi pa rin po ako nabigyan ng site kasi po, yung site na pinapasukan ko po, limitado lang din po ang mga taong uh, dine po doon So, ang iba naman po dito, bali nag-start na rin po sila ng work. So, pero hindi po lahat. Ang karamihan po kasi sa company namin po, uh, supply lang po kagaya ko. Uh, wala po talaga kaming mapapasukan o masasalpa ka na ibang company para... Bigyan po kami ng trabaho. So naiintindihan naman po namin yan. Uh, salamat din po talaga sa ayuda ng gobyerno. Malaking tulong din po yung mga binabawas sa amin na mga tax po. So uh, doon po kami nakabawi ngayon dahil sa ayuda po ng gobyerno, sa awa ng Panginoon. Yung mga pamilya po namin dyan sa Pinas, huwag na lang po muna kayong mag-alala. Kasi okay naman po yung mga kalagayan namin dito. Sa awa ng Panginoon, binigyan po kami ng ayuda sa awa ng gobyerno. Uh, nakakasahod pa po kami, pambayad po sa mga bills namin dito. Kasi po, ang laki po talaga ng mga bills dito po. Para po sa akin, yung ayuda po ng gobyerno, sapat lang po talaga sa bayarin ko, pagkain ko. Kung may natitira man po, siguro sapat lang pangbigay ng uh, bigas. May makakain lang po ang pamilya ko sa Pinas. So, ganun po dito. Talagang mahirap po. Hanggang ngayon po wala pa akong trabaho. Saktong 2 months na po ngayon. So nag-aantay pa rin po ako sana po ay eh, magkaroonal by next week. So sa mga kababayan po natin na nasa Pinas, talagang yung mga umuwi po, mga kabayan na mga umuwi, talagang ah uh, stay put lang muna kayo diyan. Sana po hindi pa po expire yung visa niyo kasi um, ang gobyerno po kasi dito eh nag uh, labas ng batas na Uh, hindi pa po talaga sila nagpapaboard ng mga uh, overseas. So, bali, ang pinapayagan lang po nila hanggang ngayon po, yun lang po talaga yung mga residents at saka yung mga citizens. So, yun lang po yung mga pinapabalik po nila dito. So, nakakaawa po. Apektadong-apektado po talaga tayo nitong lockdown. So, ang hira po ng sitwasyon. Kahit nga ako dito po, talagang... Uh, ta yung sa... I-share ko lang din po yung nagiging sitwasyon ko po ha. Kasi sa 2 months po na walang trabaho talagang malaking kawalan po. Kasi uuwi nga po sana ako nitong April. Ang nangyari po kasi inabot ako ng lockdown. So siguro eh ano na rin siguro ng Panginoon na talagang bibigyan pa niya ako ng trabaho Kasi nga po, kawawa nga yung mga naka-away na po kasi gustong bumalik at hindi rin po sila makabalik dito kasi hindi po pinapayagan talaga ng gobyerno na magbo-board yung mga overseas visa po, kagaya ng mga uh, uh, working visa at yung mga uh, student visa. So hindi pa po kasi sila nagpapaboard dito. So hindi pa, ibig sabihin po hindi pa po talaga kayo makakabalik. So antay-antay lang po tayo, huwag lang po tayo mawalan ng pag-asa yung sa akin nga po, uuwi nga din po sana ako. Uh, magpapakasal na po sana. Kaya lang, ng uh, nang dahil po sa lockdown talaga, so na-cancel po yung uwi ko. Ang problema ngayon, yung naman yung gastusin po sa Pinas. So ang nangyari po, yung ipon ko po talagang unti-unti na po talagang nababawasan. So yun din po yung nagiging ano ko, wala rin po siguro ako nagiging ipon para pa uwi. Pang uwi ko po eh mas mahirap po talaga ang sitwasyon kasi hindi na po talaga, talaga po ako nakapagpadala kasi nga po sapat lang po talaga yung ayuda ng gobyerno sa pagkain at mga bills po dito kasi iba iba po ang sitwasyon yung iba nga rin po dito um, yung ayuda nga po ng gobyerno kung, kung may mga iba ka pang loans o mga mortgages so talagang kukulangin pa po talaga yung ayuda so sana po lahat po tayo mga kababayan ko sana po ay bumalik na po sa normal tong sitwasyon nato kasi talagang ang hirap po ng sitwasyon wala nawala pong trabaho. Huwag po kayong mag-alala na, nandyan sa Pinas. Sana po hindi pa po expire yung visa niyo at sana po magiging uh, okay na po yung sitwasyon dito sa New Zealand at sana po yung makabalik din po kayo kasi po uh, kailangan din po talaga natin ng sapat na trabaho kasi ang hirap po talaga ah uh, Dito po sa sitwasyon ngayon, talagang kahit na bumalik na po sa... Ah, hindi pa po normal na normal kasi level 2 pa po. Inaantay pa daw po yung level 0 para po bumalik sa uh, full blast po yung trabaho. Kasi sa ngayon po, ang dami din po talagang nag-aantay. Paulit-ulit. <laughs> Sorry po. So ganyan po talaga, ang dami po kasing uh, nababakanti sa ngayon. So kailangan po na may salpak yung mga, mga kapwa natin kababayan dito kasi po hindi po kakayanin yung binigay po na ayuda ng gobyerno ang alam ko po bali uh, good for 12 weeks, 12 weeks po yun kaya pag maano po yun sana po kami kukuha ng mga panggastos po namin dito kaya sana po sana po magbago po yung sitwasyon at magiging uh, normal na po ulit mga kabayan wag po kayong mag-alala mga kabayan makakaraos din tayo Magkakaroon din tayo kabaya ng uh, trabaho. So sana po uh, bumalik na po sa normal tong sitwasyon na to. Salamat po at God bless po sa ating lahat.